up mga Kokote? It's me, Kuya Jet. Welcome sa Kuwader when learning is the name of the game. At kung baka ka pa lang sa aking YouTube channel, pindutin mo ng subscribe, like, and share button para maging updated ka sa aming videos. And for this video lecture series ay pagpapatuloy natin ang ating nasimulang Ibong Adarna. Ayan, at tayo nga po ay nasa ikapitong kabanata na. Pero bago ang lahat ay ipag-recap lang natin or yung nakaraang video lecture natin na Kabanata 6 o yung Hangad Makatulong. So, iniwan natin ang kwentong iyon nang binigyan ng ermitanyo si Don Juan ng tatlong bagay na makakatulong sa paghuli ni Don Juan sa Ibong Adarna. So, ano nga ba ang mga kagamitan ng tatlong bagay na iyon? So, unang-una na nga ang labaha o kutsilyo. Sinabi ng ermitanyo na gagamitin lamang ni Don Juan ang kutsilyo o labaha kapag nagsimula ng umawit ang Ibong Adarna, kung saan ay hihiwain niya ang kanyang braso. Ayan, lalagyan niya ng sugat. Pag nagkaroon ka ng sugat, ito ay hahapdi at mawawala ang iyong focus sa napakagandang tinig ng Ibong Adarna o yung awit ng Ibong Adarna. Ikalawang kagamitan ay ang dayap o yung kalamansi. Ito ay isang uri ng kalamansi kung saan ito ay merong citric acid, kung saan kapag pinatak mo ang kalamansi o yung dayap sa iyong sugat, ito ay hahapdi at magre-react ng napakahapdi o napakasidhing kasakitan sa iyong sugat. Yun. So, ang ikatlong kagamitan naman ay sinabi ni ermitanyo na gumamit siya ng gintong tali kapag huhuli na ng Ibong Adarna. Yun. So, iintayin niya munang makatulog ang Ibong Adarna bago niyang tangkaing hulihin ito. Dahil kapag gising pa ang Ibong Adarna, ito ay magpapaglas at siya ay mabibigo sa paghuli ng Ibong Adarna. So, dito sa Kabanata 7, Kabanata 7 ay matutunghayan natin kung nagtagumpay nga ba si Don Juan sa paghuli ng Ibong Adarna at sinunod niya ang mga payo ng ermitanyo. So, sisimulan natin ang Kabanata 7 sa buod nito. Ang Kabanata 7, Kabanata 7 or yung kapitong kabanata ay pamamagatan natin ang Karapat Dapat. So, bakit nga ba Karapat Dapat ang pamagat nito? Ang buod nito ay nakarating na si Don Juan sa Piedras Platas mula sa bahay ng ermitanyo. Nakita na ni Don Juan ang Ibong Adarna. So, kumanta ang Ibong Adarna ng 7 beses. Ayan. Nung nagsimulang kumanta ang Ibong Adarna ay agad nang natandaan ni Don Juan ang mga payo ng ermitanyo na kung ay alisin niya ang kanyang sarili mula sa pagpapakinig sa awit ng Ibong Adarna. Bagkus ay kunin niya agad ang labaha o yung kutsilyo at magsimula ng maghiwa ng kanyang braso. Ayan, so wag niyong gagawin yon kung kayo ay nanonood. Dahil hindi yun maganda kung hindi naman kayo nakakarinig ng awit ng Ibong Adarna. Para lamang yon kay Don Juan. So agad niyang hiniwa ang kanyang palad. Palad pala yung hiniwa niya, hindi yung braso. Malapit na rin naman. So, palad yon. So, ayun, pagkatapos niyang hiwain ang kanyang palad, ay pinatakan niya ito ng dayap o yung kagyak o yung kalamansi. Parang kalamansi, yon. Pinasabing kalamansi dahil nga ito ay may citric acid at kapag ito ay dumapo sa sugat, ito ay napakahapdi. So, nilagyan niya iyon at syempre na paano bang reaction mo kapag ikaw ay naglalagay ng alcohol sa iyong sugat? Ganon din ang reaksyon ni Don Juan habang ginagawa niya iyon upang maalis ang kanyang pandinig at ang kanyang atensyon sa awit ng Ibong Adarna. Dahil sa sobrang matindi ng sakit, nagising si Don Juan. Dahil yun nga, nagigising na si Don Juan at nalalabanan niya yung kanyang antok mula sa napakagandang tinig ng Ibong Adarna. Pagkalipas ng 7 ulit ng pag-awit ng Ibong Adarna ay dumumi na si Ibong Adarna at nakailag ang Don Juan natin. Ayan, dahil siya ay gising pa at hindi siya naging bato kagaya ni na Don Pedro at Don Diego. Nang natulog ang Ibong Adarna, agad niyang tinali ang paa at dinala sa ermitanyo. Yon. Bumalik si Don Juan sa ermitanyo kasama na ang Ibong Adarna at ito ay mahimbing na natutulog dahil pagkatapos ng kanyang 7 awit. Yun yung laging cycle ni Ibong Adarna. So, awit, dumi, tulog, gising, ganon, bago aawit uli siya. Ganon yung buhay ni Ibong Adarna. Yun nga, nung natulog na Ibong Adarna, ganyan tinali ang paa. Yun, gamit ang gintong tali. So, dito na nagamit ni Don Juan yung 3 bagay na binigay sa kanya ng ermitanyo. Pagkatapos noon ay linagay
linagay ni Don Juan ang Ibong Adarna sa isang hawla. Pagkatapos bumalik si Don Juan sa Piedras Platas at binuhos niya ang tubig na galing sa ermitanyo. Pagkagaling pala ni Don Juan sa Piedras Platas, dumiretso siya sa ermitanyo at sinabi ni Don Juan ng kanyang kapatid ay naging bato. Pinayuhan ni ermitanyo na bigyan ng mahiwagang tubig. So mahiwagang tubig yung tawag doon upang maging tao muli sina Don Pedro at Don Diego. Kapag binuhusan ito ni Don Juan ay magiging tao ang mga ito. So bumalik na nga ang kanyang mga kapatid matapos ni Don Juan buhusan ng mahiwagang tubig ang dalawa niyang nakakatandang kapatid. So at muling nagkasama ang tatlong magkakapatid pauwi ng kaharian ng Berbanya. So dito natatapos ang ikapitong kabanata. So ulitin lang natin na na magaling si Don Juan dahil natupad niya yung mga habilin ng ermitanyo. Yon, kumbaga ay parang mentor ni Don Juan si ermitanyo. At sinunod niya yon. Tapos, pagkatapos nun ay nahuli niya ang Ibong Adarna kung saan siya ang karapat dapat, di ba? Siya yung karapat dapat na maging tagapagligtas ng Haring Fernandong may sakit. Kaya karapat dapat yung pamagat na ito. Dahil karapat dapat talaga ang Ibong Adarna para kay Don Juan at hindi kina Don Pedro at Don Diego. Nagkamali ng utos si Haring Fernando kaya ang kanyang dalawang nakakatandang kapatid na sina Don Pedro at Don Diego na merong mataas yung kumpiyansa sa sarili ay hindi nagtagumpay. Bagkus ang kanilang nakakabata o bunsong kapatid na si Don Juan ang nakapagtagumpay sa kanilang hangarin na hulihin ng Ibong Adarna. Yan. Siguro si Don Juan ay merong malakas na pananalig sa mahal na birhen kaya ay tinulungan ito ng Diyos. Yan. So, dumako naman tayo sa mga mahalagang saknong sa Kabanata 7. So, ito ay ang saknong 213 na nagsasabi na dito niya nahuli ang Ibong Adarna. So, sunod naman ay ang saknong 217 kung saan sinabi dito ng ermitanyo kung paano ibalik ang mga kapatid ni Don Juan. At ito nga ay buhusan ng mahiwagang tubig. At ang huling saknong na napakahalaga ay ang saknong 231 kung saan dito nang hingi ng bendisyon sa ermitanyo bago siya umalis. So ayun, para safe ang kanilang paglalakbay ng kanilang mga kasama na sina Don Diego, Don Pedro at Don Juan ay humingi ito ng bendisyon o basbas mula sa ermitanyo dahil nga mahaba-haba pa ang kanilang lalakbayin pa uwi. Kung si Don Pedro ay inabot ng 3 buwan, tapos si Don Diego ay inabot ng 5 buwan, tapos si Don Juan ay inabot ng 3 buwan para makarating sa Piedras Platas, ay ganun din nila lalakbayin pa uwi ang kaharian ng Berbanya.